Hey guys, it's me again, Kathy here, Ilocana, Ilongga, Bisaya, Gal. Welcome back to my channel, and for today's video, it's a typical Sunday gala again for the whole family. And we just got si Mother Dear nagpa-vaccinate for her first dose today. And then we're gonna go to Golden Corral. That's a buffet, all you can eat. So we're gonna check it out Again? and again and have lunch there. So stay tuned. Ayan, so we're here at Golden Corral Buffet and Grill. Yun. Medyo malayo-layo yung pinagparkan namin. Sobrang daming tao pala. Eh, kasi naman lunchtime. So, tara, pasok tayo. Daming tao. And guys, so we're here inside Golden Corral. Mga so far, ito lang yung nagustuhan ko, but marami na rin to. So let's eat. Guys, ang kinuha ko na dessert is chocolate cake, bread pudding, pero gusto ko yung burnt part lang. Yan. Tinapay. Tapos, itong cupcake. Ang sabi dun sa label, chocolate cupcake daw, pero hindi naman siya mukhang chocolate. So, we'll see. Tapos, ang Golden Corral. Sakto to. Sa dinami-dami ng pagkain na
pinagkukuha ko dun. Ang nagustuhan ko lang talaga, yung mais at yung plain na tinapay. Yun lang. Naumay ako dun sa ibang pagkain nila, pati, lalo na yung mga yung desserts. Sobrang tamis. Kaya Okay lang. okay lang. Nabusog din naman. Thank you pa rin. Thank you po. Yung bag Hindi na nalalabas yung bag. Gunggo na na. Agbaga. Datang po, di ko gawin. Kailangan maglakad-lakad muna. Kami. Exercise ng konti. Tapos pag uwi, tulog. What? Ito kami sa Home Depot kasi merong new project na naman para sa bahay. Abangan ninyo yan. Papakita ko sa inyo soon. Ang binili namin. So, panglinis. Tapos nagtingin-tingin kami nung para sa next home project namin. Coming soon. Yan. Kaya uwi na muna. At naantok. Alright guys, so ito ang new project natin. Tada! Wow! Ating hagdanan. Ayan. Before, ito po yung ginawa namin, yung floor. Kasi carpet din po siya dati. Tapos, samahan mo pa ng ating cute na aso na may allergic din pala ang mga nandito. Hindi siya naging healthy environment para sa amin. Bahing ng bahing, ganon. So, tinanggal, binaklas. Tapos, pinalitan. So, yan. Carpet yan dati, all the way dito. Yan, yan. Ngayon, pinalitan na. So, next project naman is yung hagdan. Paakyat po yan. Pero, unahin mo na yung hagdan, tapos yung hallway, and then yung mga kwarto-kwarto na. But, yeah, until now, isa pa to sa mga problema, lalo na sa allergy. Kaya, kailangan na talagang baklasin at saka palitan. I think ang plano niyang ilagay is kahoy. So, yun yung actually tinitingnan namin dun sa Home Depot kanina. Kaya, ayun. Anong plano dyan, babe? Linisan lang muna. Ha? Linisan. Linisan. Preparasyon. Yan, tinatanggal niya yung mga staples at saka yung mga pako. Piniprep muna. Ako'y aakyat. Tara, check natin ang trabaho. Progress ng ating hagdan na binaklas-baklas. Alright. Marley! Let's go downstairs. Parang wala nang nagbabounce ng tunog. Ayan. So, itong ulam natin, adobong pitso, nilaga, pero kinuhanan ko na nung karne. Pero nandito yung iba. Ayan. Mga unta.
guys, that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit the bell button para naman notify kayo sa mga bago kong ina-upload na mga vlogs. I am actually gonna get ready and wash my face and then mag-ready na for bed. So that's it. This has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!